Hi guys, I'm here in Robinson's Place, Las Piñas. So nag-grocery lang kami ng mom ko, sinamahan ko lang siya. And actually may papakita ko sa inyo because I just installed the CCTV I bought. It's a QCY 11 plus CCTV camera. So since ang Ford territory kasi meron ng rear camera, so ang ginawa ko na lang, I'll use the rear camera na kasama sa package, tapos ilalagay ko lang siya dun sa back door natin para meron tayong continuous recording for safety, as a safety feature na lang din. So pakita ko sa inyo. Okay, so dito ko siya in-install. So the wires go through the sidings hanggang dito. Tapos hindi ko pa siya nilulusot dito eh. Ayoko pa pwersahin yung plastic covering, pero makita nyo dito siya pumasok sa ilalim. And then here, may sagabal ka lang ng wire, but for me it's manageable naman, so that's totally fine. But for the rear camera, ang gagawin ko, if you'll see, nandun siya sa likod, may wire. So nakadikit siya dun sa pinaka door. So pakita ko sa inyo. Ayan, so dito ko siya kinabit. And then later on, papasok ko siya sa mga sidings din, here hanggang doon sa harap. Kasi ang main power niya would be connected doon sa CCTV camera. So if I put this down, and then ayan, so makikita nyo, may view kayo sa likod. So with the feature, actually you can change the view modes. So meron yung totally for the front camera, and then this one is at the back naman. So as you can see, tamang tama lang yung angle na nilagay ko. At least makikita pa yung wipers, makikita ko yung edge ng sasakyan ko. So knock on wood, if ever may mangyari, I can easily pinpoint what happened. So there, so pwede rin siyang dual mode. Yan. So since marami na rin kasing cameras yung sasakyan, sayang din naman kasi yung rear view camera na kasama ng CCTV. So might as well I'll just think of something na magagamit ko pa rin siya. So this is one way you can still use it if you have a vehicle with already, or not already, has a rear camera, and then you wanted to buy another dash cam. At least you can do what I did. So it's really up to you, kasi sayang naman yung money na binayad with the rear camera. So there,
Actually guys, may hurdle akong na-experience. So I think huwag nyo pipilitin pala dito. Kasi nandito yung airbag natin sa side natin. So gagawin ko, padadaanin ko siya sa baba. Sa may step. Okay, so pakita ko lang sa inyo So ayan, dito ko siya pinadaan hanggang dito. So isisiksik mo lang para doon ako didiretso hanggang sa harap. So, pagdating nyo na dito, make sure malinis yung kamay nyo kasi nung sinisiksik ko yung wire sa sa rubber, syempre may mga oil may mga langis. So, be sure to clean your hands first bago nyo ituloy dito kasi hahawakan nyo yung cushion ng ceiling. So, baka magkaroon ng langis. So mahirap na. Ginamit ko na yung panyo ko kasi nakalimutan ko yung basahan ko sa bahay. So I'm just cleaning my fingertips kasi isusuksok ko siya sa taas so baka madumihan. So make sure lang clean yung fingers nyo ulit pag nagsuksok kayo ng wire. Okay. Wait, tumas mo tayong pawis. Okay, so there. If you'll notice, ito, ayan So, dito ko siya siniksik. Ayan. All the way here. Nakita mo yung mga wires, andyan So again, dito ko siya pinadaan. And going down here, papasok dito, tapos tataas ulit siya dito sa part nito sa kabila. So dito hanggang dito pala. So from dito
Ayan, dyan. Pataas. Tapos, bababa. Hanggang dun sa dulo, dyan. Tapos dun. May allowance lang akong wire. Kasi pag inopen ko siya, baka ma-stretch mahulog yung camera. So that's basically it.